Hello mga friends, good morning. So, dito naman tayo ngayon, may gagawin tayo. May pinala kasi dito ngayong umaga na washing machine. Ayaw umikot ng dryer. So, ito yung washing machine niya. So, kakadala lang po nito dito ngayon. So, ito yung washing machine niya. Yan. Micromatic na MWM-700. Yun yung brand ng washing machine na to. So yun, try na natin, saksak natin. Yan. So ang problem nito, yan, ito umiikot naman kaso ayaw niya mag-reverse, tuloy-tuloy lang. Ayaw niya, yan o, hindi siya nagre-reverse. Check natin tong kanyang ito. Yung baka may problema na yung timer niya, no. Yan kasi yung switch na nagre-reverse siya. Tapos ito naman, pag pinaandar mo, ito ang ayaw umikot. Yan o, ayaw umikot. So wala, ayaw umikot. So yan yung problema. Ito, yan lang siya, ayaw talagang reverse. Dapat nagre-reverse na kanina pa. Okay, tuloy-tuloy na ikot niya. Yan. So yun ang gagawin natin yun, no? Tingnan natin kung anong magagawa natin dito. So isa natin mag-repair mga friends. Basta la Bizares Idol. Hello mga friends. So ito ngayon, katatapos na nating gawin itong washing machine. No, so ang problema nito ay yung kanyang spinner nito ay tuloy-tuloy, ayaw mag-reverse. Ito naman ay gumana. So ang ginawa natin, una syempre, chinig natin, binuksan natin, kinalas-kalas natin lahat. So, chinik natin pati ito. Nung binuksan natin to, grabe ang dumi. Oh my God! Pinasukan ng mga insekto or yung mga bubuwit. No? Nakapasok dito sa loob, naghahakot ng mga basura. Dito, parang ginawang basurahan. Tapos, basa lahat dito. So, ginawa natin, chinik natin. Nilinis muna natin bago natin ginawa. No? Then, siyempre, una, chinik natin yung mga connection. Okay naman yung ito, may continuity naman hanggang loob. Pagdating dito, nilinis natin kasi yung contact masyadong madumi na o parang sunog na, nilinis na natin. Hindi mo totally sunog na sunog. Siyempre, contact yan, medyo nag-i-spark yan. So, nilinis na natin. Then, itong door switch, may door switch to. After ko nilinis itong timer switch niya, yung door switch naman, ganun din, medyo maitim na rin. So, nilinis ko na rin. Tapos, saka tinister natin. So, nag-open na siya. May mga continuity na tayo na test. Then, sunod, ito naman ay timer nito para sa reverse. So, din dito kasi yung switch niya, nagpapalitan niya. Problema, nung nilinis natin contact, ang pinakasira na pala ito ay yung pinaka-gear na. So, parang pudpud na yung gear niya, dumudulas na lang. So, pinalitan na lang natin ng bago. No? So, pinalitan ng bago. Tapos, yung switch nito ay basag na rin. So, pinalitan na rin natin ng switch. Nung ito. Yung pinaka-handle ng switch. Then, tapos, tinis natin. So, ganun pa rin, umikot. So, ang ginawa natin, chinik natin yung kapasitor. So, madalas kasi yung kapasitor nitong mga washing machine ay isang buo siya, kaso lang dalawang kapasitor. So, chinik natin yung 10 microfarads na kapasitor nito is good pa. Yung 10 microfarads ay para dito yun. Yung 4 microfarads, yun yung sira para dito sa dryer. So, yun lang 4 microfarads. So, bumili lang tayo ng kapasitor na para pamalit ito. So, wala tayong makitang 4 microfarads, 5 microfarads ang binili natin. Pero pwede yun dito para sa dryer. So, ganun. So, tinis natin.
chinik natin yung below cup niya, wala namang leakage. Binuhusan natin ng tubig dito. Ang problem pa isa yung sa kanyang drain. Yung sa drain niya ay ano na rin, durog na pala yung spring nung binuksan natin sa drain. Yung pinaka-spring niya ay durog na. So, ginawa natin, bumili tayo ng uli ng mga ng spring na bago. So lahat yan binilihan natin. Ito binili, tapos capacitor at saka ito timer switch. So gumastos din tayo ng mga kulang-kulang higit kumulang. Ayan, ang ginastos natin. So yun, tinisting na natin, okay na pati yung drain niya. So napalitan na lahat ng pyesa. So yun, itisting na natin to. Okay, testing na natin. So, kanina ito, tuloy-tuloy ang ikot niyan, ayaw mag-reverse. So, tanda rin natin. Yan. Yan. Kanina, puro ganyan lang yan. Ngayon, nagre-reverse na siya. Yan. So, yun, okay na yan. May reverse na. So, ibig sabihin, yung pinaka-timer switch niya, reversible switch ay sira na. So hindi na kayang linis, kundi buo na talaga. Pinalitan natin ito. So dito naman, ito kanina ayaw umandar. So nilinis na natin to, yung timer switch niya. Yan. Yan, umikot na siya. So kanina wala yan. Yan, paanda rin natin. Hiningin natin yan. Sabihin, okay na to. Ayan. So, yan. So, yun lang ang nagiging sira niya. No? Patayin na natin. So, yun lang naging sira na. No, medyo maraming tayong napalitang piyesa. So, yun nga. Gumastos din tayo ng mga kulang-kulang humigit kumulang. No? So, okay na to. Pwede natin ibalik sa may-ari. Okay, mga friends. Thank you for watching.